Alright guys, welcome back again to my channel. This is the Visec Editing guys. For today's tutorial, ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng background music or meme music sa inyong video or sa inyong vlog. Alright? So, before that, ipapakita ko muna sa inyo guys kung paano mag-download ng software na ito guys. Filmora 9, ito po yung gamit ko guys. Napakaganda, napaka-basic, napaka-daling gamitin. Kahit yung mga anak nyo guys, kayang-kayang gawin ito. Okay? So, ipapakita ko muna guys kung paano mag-download. Alright? So, buksan nyo lang inyong Google browser. Alright? And type this website guys. igetintopc.com. Okay? Sa akin naka-ready na guys. Dito kasi ako nagda-download ng mga application. So, punta kayo dito. Sa category, software category guys. Search Wondershare Filmora. Okay, ayan. So, may iba-ibang version dito. Yung sa akin is Filmora 9 pa. Wala pa akong balak mag-upgrade. So, example guys ito. So, example lang guys ito. Click nyo to. Bago nyo ito i-download guys, make sure na ma-reach nyo yung requirements ng application. Ito, Wondershare Filmora version 0.96. Yan, ito yung size nya, 278 MB. So, maliit lang. Compatibility architecture 64-bit. Okay. And, ayan, may procedure kung paano mag-install. Ito yung requirements, system requirements I mean. Operating system, Windows 10. Random access memory, 4 GB. Hard disk, 500. And Intel Pentium i3. Okay. So, by the way, paano nyo malaman kung 64-bit or 32-bit ang inyong computer machine. Okay? Punta kayo dito guys. Or right click dito sa may this PC. Okay. Properties. Ayan. So, ayan. System type. 64-bit operating system. Ito yung RAM ko, 4 GB, Intel Core i5. So, okay ako dyan. Pasado ako. Okay? Pasado. So, ito, Windows version. Click nyo na ito, download. Good thing, may kasama na siyang mga effect, ano? Filmora All-Pack effect. So, download natin ito. Tsaka ito. Marami. So, pag mabilis yung internet nyo guys, pwede nyo itong i-download lahat. Okay? And by the way, balik ko dito. You can start your download in 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Click nyo lang ito guys, download. Ayan. So, ito. In my case guys, meron akong IDM or integrated
IDM, yung pang download guys. Integrated Download Manager. Okay, so magandang application to guys kasi automatic na siyang lumalabas. Click mo na lang start download. Ayan, tingnan nyo guys, ang bilis. Okay, so hayaan ko na yan guys. Sa mga pack pwede nyo rin download pa isa. Alright, so umpisa na natin guys. Bago kayo gawa ng bagong project, make sure na ma-select nyo yung tamang screen na karapat-dapat sa inyong video guys. Halimbawa, kung widescreen yung video nyo na record, ito yung gamitin nyo, widescreen. Meron ding Instagram, meron ding portrait. Sa cellphone guys, example yung iba kumukuha ng camera which is nakatayo yung cellphone. So nangyayari, nagiging portrait yung ano niya. So meron ding standard size or cinema size. Sa akin, gagamit ko yung widescreen. Okay. So andito lahat ng mga So ito guys, Filmora 9. Andito yung mga tools, audio, tiles, transition effect, elements, split screen. Okay. So this is a fast tutorial guys and basic lang po. Okay. Yung gawin natin is maglagay, pakita ko lang sa inyo kung paano maglagay ng meme effect or sound effect sa inyong video. So to start editing your video, punta lang kayo ng import. Click import video file, select the sample video, okay, or pwede rin drag this sample video and drop to the application and add some more. Ito ayan, so pwede dalawa sabay guys. I-press lang yung control tsaka i-select yung video na gusto niyo or media na i-add niyo. Okay, so basic tutorial to po ito guys, fast tutorial lang. So basic tutorial lang po ito guys or fast tutorial lang po guys. So ito yung main video natin guys. Simply click and drag and drop. Okay, and bawasan ko lang guys kasi masyadong mahaba. Minute lang, okay na yan. So ito na yung main video natin. Napakalakas na audio. Bawasan na natin by dragging this here. Yan. Or double click here, audio, and adjust the yan, pwede na yan. What do you like to do? So paano tayo maglagay ng meme effect, okay, or background effect on music, okay? Excuse me. In your free time. So habang pinapanood nyo yung video nyo guys, pag may mga nakakatawa dyan na eksena, yan, pwede nyo lagyan ng nakakatawang effect. Let's see this one. Tingnan natin to. Okay. So, ayan. Pwede nating lagyan ng effect yan. Okay. Okay, ayan. Ang mas tama sagot ay... Ayan. So, sa nakikita nyo to guys, ito lang yung dito lang nagsimula yung yung sound effect. Ayan. So, yung gawin natin, i-delete natin ito. So, split natin ito guys. Right click to this video. Split. And this one, hindi natin kailangan. Tanggalin na natin ito. Okay. So, i-adjust nyo lang. I-match nyo kung saan banda yung nakakatawa na eksena. Okay.
sabi niya, I To like. play Tong It's. Ang mas tamang Ayan. sagot ay I like. Okay? So, sa nakikita nyo, may Tong It's. video pa siya, di ba? So, yung kailangan ko is yung audio lang. Ngayon, tatanggalin natin yung audio kahit na hindi na kailangan i-convert sa MP3, okay? So, right click, detach audio, okay? Ayan. And tanggalin natin ito. Hindi ko na kailangan ito. By pressing Ctrl X. Ayan. Ctrl X or right click delete, okay? Ang mas tamang sagot ay I like to play cards. Yan. So, dagdagan pa natin isang isa. Ito. Wow. Drag lang po, tsaka i-drop. And detach audio, right click, detach audio. And delete ko ito, guys. Ayan. At kung gusto mo naman ibalikan Okay. So, sa nakikita nyo, guys, dito lang nag-umpisa yung sound effect. So, i-remove ko lang yan. Split ko to. Tapos, tanggalin ko to. And, Ctrl X ulit. Yan. cards. At kung gusto mo naman ibalikan tanong ngayon sa kausap mo, sabihin mo, ganito. What about you? Paano kung ayoko malaman? Yan. So, ito yung pinakasikat na meme sa YouTube. What? What the fuck? Tanggalin ko na yan, guys, para hindi ibalik. Ito lang. Paano kung ayoko malaman? What? So, kung trip nyo na hindi na tanggalin yung video ni Mr. Jontron, so, okay naman po, guys. I-insert nyo lang dyan kung saan na siya maghahati. Malaman. What? Pero kailangan i-match nyo sa video nyo pa rin. Okay? Hindi tama yon. Magmumukha ka lang isang tao na walang galang. Okay. So, i-delete ko na to, guys, ha? Hindi ko to kailangan. Split. So, sa mga remaining video nyo, guys, ganun lang yung gawin nyo. Tuloy-tuloy lang. Drag, drop, and i-adjust nyo lang kung saan nagmamatch yung effect nyo sa inyong nakakatawang video or may mga kailangan dapat lagyan ng effect, okay? And also, pwede kayo maglagay ng elements. Punta kayo dito. Yung mga emoji or mga animated or iba-ibang mga badge. Or pwede rin second video niyo, guys. Let's say lagyan ko ng emoji, happy emoji or ito. So, drag ko lang yan. Try drag dito. It's. Ang mas Yan. And adjust ko lang ito, guys, dito. So, dito ko lang ilagay. Yan, saka ito. Adjust ko rin. Match ko lang sa effect. Sound effect. ang mas tamang sagot ay Kung may video kayo, guys, na mas maganda, na nakakatawa or i-add dito, gaya ng iba dyan na sa YouTube na nakikita, pwede nyo ilagay rin dito. So, example, ito gamitin natin ulit ito, drag and drop. Bawasan ko lang, guys, okay. So, ito na yun, nasa third layer na siya. Yung gawin ko, guys, is liitan ko lang. Okay. Or, pwede ring double click nyo, guys. Punta kayo dito sa crop. Yan. May selection tayo dyan, selection ratio, custom, or ito yung pang size. Yan. Pero I prefer the custom, guys, para manually ma-adjust kung saan gusto mo. Let's say dalawa lang sila. Yan. Okay, yan. Yan. Or, halimbawa, mukha mo yung andito, gusto mo yung sa maliit na screen, yung ikaw yung nagbablog o kumukuha ng video, pwede. Or halimbawa ako,
gumagawa ako dito ngayon. So pwede kong ilagay yung video ko dito sa third layer or sa second layer. Play natin guys. What do you like to do in your free time? I like to play Tong Its. Ang mas tamang sagot ay, I like to play cards. So ayan na guys yung ko to. So for now guys, yan lang muna. I hope na nakakakuha kayo ng ideya. Napakasimple guys, drag and drop, split and detach audio and insert. Yun lang guys, simple lang, i-match nyo lang sa video ninyo guys. Napakasimple na talaga, kahit bata kayang gawin to. So sa mga tools nito guys, andito naman may mga free effect naman ito. Okay, and dito magamit scissors to split the screen. Pwede rin dito right click, split. Ito to zoom in and zoom out. Yan, adjustment yan. Ito yung scroll side by side, left and right. Okay, meron din dito zoom in and zoom out. Pwede rin kayo mag-record ng audio. Yan, habang gumagawa kayo, i-record nyo sa guys. And, okay. One more thing, bago nyo i-export, make sure guys na wala kayong may natirang mga putol-putol na video dito sa hulihan. Kasi, minsan magtataka ka ba't ang tagal matapos ng export. Maliit lang naman yung video. Kasi minsan may nakakalimutan tayo, may mga video na natira dito sa hulihan. So para ma-sure guys, i-play nyo ulit tsaka i-review. Isang tao na walang galang. So ayan, yan na yung katapusan niya. So bago nyo i-export, i-render nyo muna ito guys para for smooth playback. Ayan, and then export. Okay, sample video, export. So ayan, thank you so much guys. Maraming salamat at abangan nyo na lang yung sa next tutorial ko guys, at gagawa pa ako sa abot ng aking makakaya. Okay, maraming salamat and God bless you.